Hello guys, yan, nandito na naman tayo sa ating mini farm. Yan, maglilinis po tayo ng ating tataniman ng talong. Yan, papakita ko rin po sa inyo ang aking mga tinanim na turmeric at saka po ang ating luya. Yan, yan, napabayaan na po ang ating mga turmeric. Pero yan po ay maraming laman sa loob, sa ilalim. Sitahin natin itong ating mga tinanim na luya. Yan. May laman na po yan ating mga luya. Pagka po may nangangailangan ng luya, yan po ay libre lang po natin pinapamigayan sa mga panggamit po sa bahay, panggamot. Sama na yung ating mga turmeric. Dito pa yung ating maraming turmeric. Yan po ay pinapamigay lang natin sa mga nangangailangan dito po sa amin. So ang ginagawa ko po dyan ay hinuhukay natin sa puno. Dala-dala na ang puno. At pag nakuha nila yung laman, advice ko lang po sa kanila na itanim na din nila sa kanila. So, hindi na po sila lagi manghihingi. Yo. Yan guys, ito yung ating turmeric. Uhukayin na natin yan. Tingnan natin kung meron ng laman talaga siya. Oh, kubang naman. Dami na. Yan guys, pagka merong nanghihingi ng turmeric sa atin, yan, taga rito sa amin, hinuhukay na natin. Tapos na-advise lang natin sa kanila na tanggalin na yung mga laman. Ito, itanggalin itong mga laman. Yan. Kasi pag natanggal na itong laman na ito, yan, kita nyo ito. Ito, pag tinanim mo, pag itinanim nyo ito na diretso na ulit ito, buhay na to. Kita nyo, ang dami laman, oh. Hindi pa siya harvest time. Mga hanggang ano pa ito eh, mga January, February. Ang singkad na laki ng laman ito. Pero itong pinutol na ito, ito may ugat. Pag ito po ay tinanim ninyo, yan, buhay na po ulit ito. Kita po niya, daming laman. Hindi pa singkad yung kanyang kanyang paglaki. So ito ang lagi kong panggamot sa aking sipon at tubo. Napagaling po nito sa sipon ng mga baka, kalabaw. Yan, dinidikdik po ito at papainom sa baka. Galing po ito sa sipon ng baka. Yan, mga ating mga hayop. So kung magaling po siya sa baka, magaling din po siya sa ating katulad natin mga tao. Ligaw. So ito na ho ang gamot kong lagi ngayon sa sipon at tubo. Napaka-effective po nito. Pagka ito inalahukan natin ng lemon at honey, okay na.
Yan, simula po nung 1 year na po mahigit na ako umiinom nito. Hindi na po ako dinadana ng hika. Hindi rin tayo hubo. Yan, share ko lang po sa inyo mga ka-farmer. Ating turmeric, napakabisa po niyan. Thank you for watching. God bless po.